At yung iba, Mga kababayan ko, pakinggan po natin ang ating Pangulo. Alam naman ng buong Manla na nagkakarakit sa mga proyekto. Nagkakaraket sa mga proyekto. Hindi ba na nagkakaraket? Ano bang nauuna po ba? Diba mga kababayan ko? Anong masasabi niyo po dito? Mga kickback, mga initiative, errata, SOP for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa. Mahiya naman kayo. Yun mismo ang sinabi ng ating Pangulo sa kanyang Sona. May nahihiya po ba? Mahal na Pangulo?